Barangay Balota 2025 Midterm Election News Update. Samantala, Idol, nagpaalala po ang Dagupan City Police Station sa lahat po ng kandidato at kanilang mga taga-suporta na kinakailangang kumuha ng permit to campaign bago magsagawa ng anumang election-related activity para sa halalan. Sa inilabas na payag ng pulisya, kailangan ito upang maiwasan ang anumang abala at matiyak ang kaligtasan ng publiko sa pagsasagawa ng kanilang mga rally, motorcade at iba pang political events. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, hepe po ng Dagupan City Police Station, kailangang sumunod ang mga kandidato at kanilang mga taga-suporta sa tamang proseso upang maiwasan ang anumang banta sa seguridad at abala sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Bukod dito, hinimok din ng PNP ang lahat ng political groups na sumunod sa mga regulasyon ng kampanya, kabilang ng pagbabawal sa pagdadala ng armas, pagsasagawa ng marahas na kilos protesta at iba pang election-related offenses. Sa ngayon, nanatiling maayos at mapayapa sa pagpapatuloy ng lokal na pangangakampanya. IFM News. IFM News. IFM